Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng lolo ko na itago na lang natin sa pangalang Rodel. Taong 1954, Baryo Gurang, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral ng iba't ibang agimat itong si Rodel. Ang nagtuturo sa kanya noon ay ang isang manggagamot na nakatira sa Baryo Gurang. Hindi naman talaga orihinal na naninirahan si Rodel sa lugar na yon. Bagkus ay pinili niya lamang manirahan doon. Gawa ng matindi ang pagnanais niya na matuto kung paano bumuhay ng mga agimat. Nakilala niya ang manggagamot na kanyang naging maestro noong minsang dumayo ito sa kanilang lugar. Noong hindi pa nagkikita si Rodel at ang manggagamot, namuhay siya bilang isang ordinaryong tao sa kanilang komunidad. Kaya lang naman niya nakahiligan ang tungkol sa mga agimat at mutya dahil na rin sa kakaibang ipinamalas sa kanya ng kanyang amang na maalam. Ayon kay Rodel, na noong bata pa lamang siya, minsan na niyang nakita ang kanyang ama na nakatungtong sa dahon ng talahib. Alam niyang hindi siya noon namamalikmata dahil sa nasa harapan niya mismo ito nakita. Kapag tinatanong niya naman noon ang kanyang ama, tanging ang sinasabi lang nito sa kanya ay, "Balang araw, Rodel, malalaman mo kung ano ang mutya at agimat na tangan-tangan ko." Nang dumating ang puntong binawian na ng buhay ang kanyang ama, meron itong ibinigay sa kanyang isang batong matulis na merong tali. Inilalagay umano yon sa bewang na siyang nagiging habay ng tao pamprotekta sa kahit na anong uri ng nilalang. Mapaaswang man ay magagawa ka nitong iligtas kung magagawa mo itong buhayin. Naniniwala kasi si Rodel noon na kapag ipapasa na sa isang tao ang pamanang mutyanang na maalam, ay kinakailangan mo itong buhayin sa pamamagitan ng pagpapakain dito ng dasal. Kung wala ka namang ideya sa dasal na ipinapakain sa mutya, ay mananatili itong tulog sa loob ng mahabang panahon. Sa paglipas ng araw ng pagkamatay ng ama ni Rodel, pinili niyang gamitin ang kakayahang tangan-tangan ng mutya, subalit bigo siyang magawa ito. Hanggang sa lumipas pa ang ilang taon, tuluyan na ngang nalimot ni Rodel ang tungkol sa hawak niyang mutya. Pero kahit alam niyang hindi niya ito kayang gamitin, pilit niya pa rin itong isinusuot sa kanyang bewang bilang pag-alala sa namaalam niyang ama. Hanggang sa dumating ang pagkakataon na makilala niya ang isang manggagamot na nanggaling pa sa Baryo Gurang. Isang araw, katatapos lang ng piyesta sa kanilang lugar. Napakarami pa noong nagkalat na bangkete sa kanila na nagtitinda ng kahit na anong uri ng mga laruan at pagkain. Habang abala siya sa pamimili, bigla na lamang niyang naramdaman ang panlalamig ng batong nasa kanyang bewang. Dahil sa kakaibang pakiramdam na yon, kung kaya't pinili ni Rodel na ito ay hawakan. Makalipas lamang ang ilang segundo, dahan-dahan na ding nagbago ang temperatura ng bato. Wala namang maisip na dahilan noon si Rodel, kaya pinili niya itong ipagsawalang bahala. Matapos ang mga pangyayaring yon, hindi na muling nasundan ang ganoong kakaibang kaganapan. Namuhay noon ng payapa si Rodel na malayo sa kahit na anong kapahamakan o kahit sa anong hiwaga ng mundo. Sa paglipas pa ng mga araw, niyaya siya ng kanyang kaibigan na tumungo sa piging ng nobya nito. Siyempre, dahil sa wala naman siyang ginagawa noon,
kaya napilitan siyang sumama sa kanyang kaibigan. Di naman niya noon inaalala ang kanyang mga kapatid, gawa ng may kanya-kanya na itong pamilya. Oy Rodel, mamaya ipapakilala kita sa mga kaibigan ng nobya ko ha. Bahala ka ng dumiskarte. Nang sa gayoy, magkanobya ka naman. Pabirong wika ng kanyang kaibigan habang sila ay naglalakad. Sus, ayoko pang magkanobya, Toto. Alam mo naman, napakahirap pa ng sitwasyon ng buhay ko. Ni hindi ko na nga kayang pakainin ang sarili ko. Magdadagdag pa ako. Sagot naman ni Rodel. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang pamamahay ng nobya ni Toto. Sa labas pa lamang ng tahanan, bumungad na sa kanila ang napakaraming bisita nito. Isa na doon ang lolo ng nobya ni Toto na si Alfredo. Nang makapasok na sila sa pamamahay na yon, biglang sumalubong sa dalawa ang matandang lalaki. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakaramdam si Rodel ng kakaibang hiwaga sa kanyang bewang. Animoy ang tangan-tangan niya noong habay ay gumagalaw nang sa hindi malamang dahilan. Inday, may dumating pang mga bisita mo. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong lumabas ng bahay. Kasabay ng paglayo nito sa kinaroroonan ni Rodel ay ang pagtigil naman ng paggalaw ng kanyang habay. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nalimot ni Rodel ang pangyayari dahil sa pagkaaliw sa kanyang mga bagong nakilala. Matapos ang salo-salo sa lugar nila Inday, pinili na ng dalawa ang magpaalam. Ngunit nang papaalis na sila, bigla na lamang natigilan si Rodel sa kanyang paglalakad nang makita niya ang lolo ni Inday na merong mga kausap sa gilid ng bahay. Sa pagsilay niya sa matandang yon, muling nanumbalik ang kanyang alaala ukol sa kakaibang paggalaw ng kanyang habay. To, saglit lang ha. Iihi lang ako. Palusot ni Rodel kay Toto. Sige Del, hintayin na lang kita dito. Sagot naman ito. Matapos nilang mag-usap, agad din namang tumungo si Rodel di kalayuan sa kinaroroonan nila Alfredo. Ang ginawa niya noon, itinaas ang kanyang damit nang sa gayoy magawa niyang ipasilay sa matanda ang habay na nasa kanyang bewang. Matapos niyang makaihi sa damuhan, dali-dali rin naman siyang bumalik sa kinaroroonan ni Toto. Ilang araw pa ang lumipas. Hindi na umasa noon si Rodel na muli silang magkakatagpo ng matanda. Mas pinili na lamang niya noong maging abala sa bukid kesa hanapin ito at makipag-usap ng ilang oras. Dahil sa wala noong katuwang si Rodel sa kanilang sakahan, pinili na lamang niyang bilisan ang kanyang trabaho nang sa gayoy maaga pa siyang makauwi sa kanyang pamamahay. Napakadelikado kasing maabutan ng dilim sa bundok dahil sa mga elementong nakatira roon at mga hayop na gumagala sa paligid. Di rin inaalis ni Rodel noon ang panganib tungkol sa usap-usapang merong nakatirang isang aswang sa bundok na kanyang pinagsasakahan. Isipin ninyo, bukod sa sobrang lawak ng bundok na yon, ay halos ilang kilometro din ang bubunuin ni Rodel makauwi lamang sa kanyang tahanan. Matataas din ang mga puno sa bundok kung kaya't merong mga parte nito ang hindi naaabot ng liwanag ng araw. Sa pagsapit ng 4:00 ng hapon, kasalukuyan na siyang bumababa sa paanan ng bundok. Ang daladala niya lamang noon ay ang kanyang sisidla ng pagkain, sako ng bungang kahoy
at isang mapurol na sundang. Binaliktad na din niya noon ang kanyang damit nang sa gayoy magawa niyang makontra ang mga panlalaro ng mga engkantong nasa paligid. Dahil sa daladala niya noong mga bungang kahoy, kung kaya't mayat-maya ang kanyang paghinto upang magpahinga. Hanggang sa hindi na niya namalayan ang tuluyang pagtalikod ng araw sa kalupaan. Nang mapansin ni Rodel na napakadilim na sa paligid, doon na niya mas lalo pang binilisan ang kanyang paglalakad. Subalit, ilang minuto lamang ang lumipas, bigla na lamang siyang natigilan nang makalanghap siya sa hangin ng napakabahong amoy. Kasabay ng amoy na yon ay ang paglakad ng isang matanda na merong hila-hilang sako. "Noy, pauwi ka na ba? Maaari mo ba akong tulungan sa aking daladala?" Wika ng matanda. Nang marinig ni Rodel ang sinabi nito, ay walang pagdadalawang isip siyang kumaripas ng takbo. Alam niyang yun na ang matandang aswang na napapabalita sa kanilang lugar, kung kaya't pinili niyang lumayo dito upang mailigtas ang kanyang buhay. Habang nananakbo noon si Rodel, patuloy ang kanyang pagsisigaw na parabang hinahabol na siya ni kamatayan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang makasalubong niya ang lolo ni Inday na si Alfredo. Agad din naman niya itong nilapitan at walang pag-aatubiling inilahad ni Rodel ang tungkol sa aswang na kanyang nakasalubong. Habang patuloy siyang nagsasalita sa matanda, bigla na lamang siyang napatigil nang mapagtanto niyang kilo-kilometro na pala ang layo niya sa tahanan nila Inday. Sa puntong yun, bigla na lamang siyang napaatras habang dahan-dahang binabalot ng takot ang kanyang katawan. Ang naisip niya kasi noon, maaaring isa ding aswang itong si Alfredo dahil sa biglaang paglitaw nito. Ngunit nang makailang hakbang na siya papalayo dito, agad din naman niyang naramdaman ang presensya ng matandang humahabol sa kanya. Nang mapagtanto ni Rodel na wala na siyang mapupuntahan, pinili na lamang niyang mapaluhod sa lupa habang nagsisisigaw. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang narinig ni Rodel ang pangungusap ng aswang. "Anong ginagawa ng albularyo sa lugar na ito?" Kasabay ng pagwika ng aswang na yon, ay ang dahan-dahan namang paglapit ni Alfredo sa kinaroroonan ni Rodel. "Ayos ka lang ba, iho? Saglit lang ha. Kakausapin ko muna tong bisita mo." Wika ni Alfredo. Matapos niyang makapagsalita, agad din naman itong naglakad patungo sa kinaroroonan ng nilalang. Sa puntong yun, pinili ni Rodel na pagmasdan ang gagawin nito sa matandang inaakala niyang aswang. Makalipas lamang ang ilang saglit, laking gulat na lamang ni Rodel nang masipat niya ang isang punyal na hawak-hawak ni Alfredo. Sa sobrang kinang ng punyal na yun, ay halos magningning ngayon sa paligid dahil sa pagtama ng liwanag ng buwan. "Sigurado ka bang nais mong makipagduelo sa akin, demonyo?" Wika ni Alfredo. "At sino ka para katakutan? Sige, nang magkasubukan tayo." Sagot naman ang aswang. Matapos nitong makapagsalita, ay ang mabilisan naman niyang pagsunggab sa kinaroroonan ni Alfredo. Nang masipat ni Rodel ang kaganapang yon, tanging pagsigaw niya na lamang sa matanda ang kanyang nagawa.
Alam niya kasi noong hindi ordinaryo ang mga aswang pagdating sa kahit na anong uri ng pakikipaglaban. Nang tuluyan na itong makalapit sa kinatatayuan ni Alfredo, bigla na lamang itong napatigil nang masipat niya ang pag-ihip ng matanda sa kanyang mga kamay. Matapos niya itong ihipan, mabilisan din naman niyang pinakawala ng kanyang kamao na siyang agad tumama sa pagmumuka ng aswang. Sa sobrang lakas ng pagkakasapak noon ni Alfredo, ay halos hindi na nagawang tumayo ng nilalang. Mali ka ng kinakalaban, demonyo! Sa dinami-rami ng iyong maaaring biktimahin, ang taong pinagmamanmanan ko pa talaga. Wika ni Alfredo paglapit nito. Matapos niyang makapagsalita, agad din naman siyang tumalikod upang tunguhin ang kinaroroonan ni Rodel. Sa puntong yon, doon na nakumbinsi si Rodel na maaaring isang antingero itong si Alfredo. Nang tuluyan na itong makalapit sa kanya, agad din naman siyang tumayo upang matulungan ang kanyang sarili. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad din naman nilang nilisan ang lugar nang sa gayoy makabalik na sila sa baryo. Habang naglalakad silang dalawa, muli na naman nilang narinig ang pagsigaw ng nilalang na siyang naging sanhi upang mapatigil sila sa kanilang paglalakad. Dumito ka muna, Rodel. Huwag kang aalis, ha? Kaswal na wika ni Alfredo. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang agaran din naman niyang pagharap sa demonyong papasugod sa kanilang kinaroroonan. Nang masipat ni Rodel na papalapit na ito sa kanila, ay pinili na lamang niyang lakasan ang kanyang loob habang patuloy na nagtitiwala sa kakayahan ni Alfredo. Ilang segundo lamang ang lumipas, biglang tumalon ang aswang na yon patungo sa kinaroroonan ni Alfredo. Maniwala kayo o hindi, bago pa man ito tuluyang makalapit sa matanda, bigla na lamang itong lumihis ng direksyon nang masipat niyang muli na naman itong nag-usal sa kanyang mga kamay. Kasabay ng paglihis nito ay ang mabilisan nitong pagtakbo papalayo sa kinaroroonan ni Alfredo. Nang mapagtanto nilang hindi na sila susundan ng nilalang, ninais na nilang maglakad pabalik sa kanilang baryo. Habang sila ay nag-uusap, pinili ni Rodel na kausapin si Alfredo sa kung anong dahilan nito, kung bakit siya nagawi sa lugar na yon. Ayon kay Alfredo, magmula noong nakita niya ang habay ni Rodel, doon na nabuo ang kanyang pagnanais na gawing itong disipulo. Alam kasi noon ni Alfredo na ang tangang-tangang mutya ni Rodel ay hindi lang basta-bastang habay, bagkus ay napapaloob nito ang isang mutya ng saging. Bibihira lamang siyang makatagpo ng natutulog na mutya, kung kaya't hindi niya magawang matakasan ang kanyang pagmamalabis na ito ay buhayin. Doon na din formal na nagpakilala si Alfredo kay Rodel na isa umano siyang manggagamot. Dagdag pa nito na kung sasama si Rodel sa kanya patungong Baryo Gurang, magagawa siya nitong tulungan upang gisingin ang kanyang espiritual na kaanyuan. Nang marinig ito ni Rodel, ay halos hindi masukat ang kagalakan na kanyang nararamdaman. Sa puntong yon, walang pagdadalawang isip na sumang-ayon si Rodel sa nais mangyari ni Alfredo. Kinaumagahan noong mismong araw, pinili niyang magpaalam sa kanyang kaibigan na siya ay aalis na sa kanilang baryo. Hindi naman noon tumutol si Toto, gawa ng alam niyang mapapabuti si Rodel sa bagong lugar na kanyang pupuntahan. Basta Dela, kapag may oras ka, bisitahin mo naman ako dito. Mag-iingat ka dun. Alam mo naman, delikado na ang panahon ngayon. Wika ni Toto.
Otto, kayo din. Huwag ka mag-alala. Bibisita ako dito taon-taon. Sagot naman ni Rodel. Ilang araw pa ang lumipas. Tuluyan na ngang nakalipat si Rodel sa bago niyang tahanan. Dalawa lamang sila noong magkasama ni Alfredo sa kadahilan ng matagal nang patay ang asawa nito. Manong Alfredo, maaari hubang malaman kung ano ang gagawin kong pagsasanay sa ilalim ng inyong pamamahala? Tanong ni Rodel. Pagsasanay? Huwag mong alalahanin yan, Rodel, sapagkat madali lang ang bagay na yan. Ang pinakamahirap mong gagawin sa ilalim ng aking pamamahala ay ang pagyayabong ng iyong sariling kakayahan sa espiritual man o pisikal. Bilang tanda na ikaw ay lehitimong disipulo ko, tanggapin mo itong libretang magbubuklod sa iyo at sa iyong mutya. Sagot naman ni Alfredo. Isang araw, habang payapang namumuhay ang magmaestro, merong napadpad sa kanilang pamamahay na isang panauhin. Sa unang tingin dito ni Rodel, agad niyang napansin ang kakaibang aura nitong taglay. Ano ho ang kailangan niyo, Manong? Tanong ni Rodel sa lalaki. Nandyan ba si Maestro Alfredo? Sabihin mo nandito si Ribor. Nais siyang makausap. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ito ni Rodel, agad din naman niyang tinawag ang kanyang maestro upang sabihin ang pagdating ng kanyang panauhin. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumabas ito sa kanilang tahanan na nakakunot ang noo. Nagtataka na siya noon, sa kadahilanang masaya naman itong si Alfredo noong hindi pa dumarating ang panauhin. Ribor, marami akong ginagawa ngayon. Kaya kung wala kang magandang sasabihin o gagawin, maaari ka nang lumayas. Bungad na wika ni Alfredo. Huwag kang umastang malakas, Alfredo. Baka nakakalimutan mo. Matanda ka na at kailangan mo na ng ayuda. Ito ba ang pinalit mo sa akin? Parang wala naman tong kakayahan upang magmanat mangalaga ng iyong mga karunungan. Bueno, narito naman lang tayong lahat. Hinahamon ko ang iyong disipulo ng isang duelo. Kapag nagawa ko tong matalo, mamimili ka sa buhay nito o sa aral na tangan-tangan mo. Wala akong nais sa'yo, Alfredo. Bagkus ang iyong karunungan lang. Wika ni Ribor. Yan ang pinakaayoko sa iyo, Ribor. Masyado kang ganid sa kapangyarihan. Malis ka na, dahil hindi ako makakapayag sa nais mo. Sagot naman ni Alfredo. Nang marinig ito ni Rodel, pinili niyang pagbigyan ng nais ng lalaking yon. Alam niyang meron na siyang sapat na kakayahan upang patunayan ang kanyang sarili. Dahil sa kanyang pamimilit, kung kaya't wala namang nagawa si Alfredo kung hindi ang pagbigyan ng nais nito. Ayon kay Ribor, nagaganapin ang kanilang duelo sa pagsapit ng unang Huwebes ng Mayo. Meron silang 2 linggong pagsasanay kung kaya't magiging patas ang magaganap na duelo. Sa pagsapit ng nakatakdang panahon, pinili ng 2 isagawa ang kanilang paglalaban sa isang sapang di kalayuan sa Baryo Gurang. Ang tanging manonood lamang sa kanilang paligsahan ay walang iba kung hindi ang maestro ni Rodel. 2 punyal lamang ang kanilang gagamitin noon na merong mga sumpa at usal na nakabaon. Lahat ng karga nila sa kanilang katawan ay maaari nilang gamitin hanggat kaya ito ng kanilang abilidad. Ang batas naman ng kanilang duelo ay kung sino ang unang babagsak sa tubig ng sapa, siya ang matatalo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagkaharap ang 2 ng merong bahid ng pagpatay sa bawat isa.
Si Rebor noon ay halos manginig na sa kanyang kinatatayuan dahil sa labis na panggigigil kay Rodel. Umanda ka, Rodel. Dahil hindi lang sugat ang aabutin mo sa akin. Ngayon na tayo magkakaalaman kung sino talaga ang karapat dapat magmana ng aral ng ating maestro. Wika ni Rebor. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang pagsugod naman niya sa kinaroroonan ni Rodel. Habang patuloy niya itong inuundayan ng saksak, panay lang naman ang pag-ilag noon ni Rodel na para bang hindi niya kalibel ang kanyang kalaban. Halos galit na noon si Rebor sa kadahilan ng kahit anong gawin niyang pag-unday ng saksak kay Rodel, bigo siyang ito ay matamaan. Para lamang itong sumasayaw sa hangin noon habang patuloy nitong iniilagan ang kanyang pag-atake. Huwag mo akong maliitin, Manong. Dahil kagaya mo, karapat dapat din ako maging disipulo ng aking maestro. Mas mabuting tapusin na natin ang hindi natin pagkakaunawaan. Nang sa gayoy wala na akong pasaning problema sa hinaharap. Wika ni Rodel habang patuloy niyang iniilagan ang pag-unday ng saksak nito. Ilang minuto pa ang lumipas. Napagpasyahan ni Rodel na salagi ng kanyang dibdib ang punyal ng kanyang kalaban. Sa pagtama nito sa kanyang katawan, ay halos mapanganga na lamang si Rebor nang makita niyang dumulas lamang ito sa balat ni Rodel. Hindi ordinaryo ang punyal na yon. Gawa ng punong-puno ito ng dasal at meron din itong mga sumpa kontra kabal. Halos walang maisip noon na paliwanag si Rebor sa kakaibang ipinamalas na kagalingan ni Rodel. Matapos ang mga pangyayari, pilit pa ring ipinagpatuloy ni Rebor ang pakikipaglaban. Hanggang sa dumating ang puntong hindi na nakapagtimpi si Rodel sa kanyang ginagawang pag-iwas. Sa unang pag-atake niya noong ginawa, ay halos natulala na lamang noon si Rebor nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. Bago pa man tuluyang lumapat ang punyal ni Rodel sa balat nito, ay pinili niyang sapakin na lamang si Rebor sa halip na ito ay saksakin. Dahil sa napakalakas na pinakawalang pagsapak niya noon, kung kaya't tumilapon din naman kaagad si Rebor sa tubig. Matapos ang duelong yon, doon na napatunayan ni Rebor na karapat dapat nga si Rodel bilang isang disipulo ng dati niyang maestro. Sa pag-alis nito sa kinaroroonan nila Alfredo, pinili nitong maging tahimik na lamang. Ayon sa kanyang maestro, na ang ginawa noon ni Rodel ay saklaw na panlilin lang na gawa ng kanyang habay. Maaari niya pa itong mapalakas kung magagawa niyang makipag-isa sa kalikasan. At ang paraan upang magawa ito ay ang mamuhay sa lugar na malayo sa tao. Sa paglipas ng napakaraming taon ni Rodel sa ilalim ng pamamahay ni Alfredo, natutunan niya ng buhayin ang kanyang mutya na ibinigay sa kanya ng kanyang ama. Natutunan na din niya noong manggamot at gumawa ng ritual para sa mga kargang maaari niyang gamitin sa lahat ng pagkakataon. Dahil sa pagmamahal ni Rodel sa kanyang larangan, kung kaya't siya ay nakilala bilang isang bantog na manggagamot sa kanilang lugar. Mapabarang man o kulam ay hindi na naging problema kay Rodel dahil halos lahat ng aral noon ni Alfredo ay kanya nang nakuha. Ilang dekada pa ang lumipas, tuluyan na ngang namaalam itong si Alfredo sa ating mundo. Labis-labis noon ang pagdadalamhati ni Rodel sa pagkawala ng kanyang maestro. Sa pagkamatay noon ni Alfredo ay ang huling pagkita nila ni Toto sa Baryo Gurang. Ayon kay Toto na matapos mamatay ni Alfredo noon, nagpaalam sa kanya si Rodel na maninirahan ito malayo sa sibilisasyon ng tao. Mas nanaisin niya umanong manirahan kasama ang kalikasan
upang maging malaya siya sa anumang panlilinlang ng mga demonyo. Alam kasi noon ni Rodel na ang lahat na ginawa ng tao ay isang daluyan ng kasamaan na ipinakalat ng mga dyablo sa mundo ng mga tao. Ilang taon pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang nawala ng balita itong si Toto sa kanyang kaibigan. May iilang nakapagsabing nakita sila ni Rodel na labis-labis na ang katandaan at naglilibot umano yon sa iba't ibang lugar. Sa pagbabakasakaling kagaya ng kanyang maestro, ay makakita rin siya ng karapat-dapat na disipulo. Nang marinig ni Toto ang naging usap-usapan ng iilan, doon niya napagtanto na ang kanyang kaibigan ay maaaring isa na ngang ermitanyo. At magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin tumitigil ang pasasalamat ni Rodel kay Alfredo nang magawa nitong gisingin ang kanyang tangan-tangan na tulog na mutya ng saging. Okay, shoutout ko muna yung bago kong warrior member na si Francis Lunzaga. At sa mga nag-renew ng badge na sina Elsa Tomian, Lavi Del Rey, RJ Napoles, Harbringer 143224, Catherine Rosales, Michelle Cedron, at kay Madam Yokono Bigaku. Madam, maraming salamat po. Alam niyo na po kung ano yan. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.